Durlan sa vlog kami nagkakilala ito. Magandang gabi po. Good evening kami dyan. Ginagawa na po kami. Oo, sarap po. Urawa eh. So yun guys, bali ngayong araw, ngayon naman po ang travel namin papuntang Pangasinan. So mayroon po kaming tutuluyan doon na solid supporters ng DFM. Yes, thank you so much po. Thank you po, Mano. Ang tiligay nung bibili mo doon. Pagbuong. Magbuong, isang kahon. Ay, oo, doon pala yung masarap na Sadya lang ng bagoong. tiligay. Tsaka yung arumang. Lingayen. Ayan, kita-kits tayo dyan mga taga Panggalato. Agaylata. Mga tapok. Mga tapok. So ayun lang guys ang alam namin. Ayun lang guys. Ang alika po. Ang panggayan eh. Galila mga tila. Galila mga tila. Ano ibig sabihin nun? Kahit naman tila. Nagkahit naman kayo. Galing. May alam din pala. Balis kami na 11:40. Siguro ano na gabi na bago ka makarating. Alas 7 gano'n. Alas 6. Okay guys, stop over tayo dito sa Shell. Lagpas ng Bukawi. Magla-lunch lang tayo. 4 hours pa. Ang biyahe natin 4 hours. Lunch tayo dito sa KFC. Okay, let's eat. Puro manok. Wala, may nakuha na pa yun eh. Itong sa akin ng sisi. Kain lang kami sa plate. Kain lang kami. Ano, may extra rice silang dala. Hindi kasi naubos yung niluto namin kanina umaga. Diyan ka lagi. Nagbasa ato yung napiga. Ayun o, ating baby. Ano nga nakawang pa po? Daw mo malagkit na ito. Happy birthday kay Sir Juby. Happy birthday ko yun. Happy birthday. Happy birthday talaga. Buto naman. Hindi naman kausama na inday. Yeah, meron tayong ice cream. Treat na Kuya Jubo. Pa-birthday treat. Happy birthday. Hindi ko nila. Hindi kaun. Nabsuga kaun. Happy birthday. Matapanis guys. Let's go. Ice cream pa na to? Ano kasi? Ako din. Hindi. Paunin mo na lang ante yung ice cream. Hindi, kutsara ikaw ba?
Guys, inabot na kami ng malakas na ulan. Papasok pa lang kami ng Pangasinan. Nagpit sa ito. Okay guys, nandito na tayo sa Barangay Mabini. Poblasyon, Pangasinan. Tuloy na tayo kay Mami Corazon. Opo, kay nanay ko rin po. Sundan niyo na lang ako. Sige po. Saan banda? Kamiling po. Kamiling. Grabe! Madilim kanina. Malakas ang hangin, oh. Ah. Dito na po, tuloy na po tayo. Araw-araw. Hello po. Pasyalan natin guys si nanay ko rin. Supangan family. Takot ba kayo kanina? Ay, upo ah. Tapos, tapos, ano pa? Kalakas-lakas ng hangin, ha? Nasa bridge tayo, magpuho. Tapos wala pang kabahayan, muta eh. Gaya Ito yung time sa? Kanina yung nagdinto tayo sa kape, magkape. Nakita na rin daw ng nakita mo na rin ba ang teligaya yun? Yung nag-ipon siya. Aba, nagpintas. Nagpintas balay nanay ko. Diretso na sa loob. Si Mami Corazon. Hello, Nanay! Durlan sa vlog kami nakakilala ito. Magandang gabi po. Good evening kami daw. Ginagawa na po kami. Oo, Siya na po. Araw-araw eh. kami ka. Kami pagpaputak noon. Nagdi na ako nagkay. Okay tayo pa. Agawad na kaya ay. Ay, ano yung kantasan mo rin? Ano ba kayo? Sige. Ay, sa Fergie po kami ba? Kamusta po kayo? Mabuti. Hanggang tagtagari, imbaga na lang tatay kanya, tinawag. Nagluto ka na, wala yung lanta na, daw may dita nga sa kailin. Wala na. Taga ano, sinuda, kung laon yun, ang niya, dragon fruit, so di, kuna. Anay baga. Kanta pa. Kuya Daan, Oh, yan guys, nandito na tayo sa bahay ni Nanay Cory. Sa itudot na tayo talaga, no? Kalakuli pa rin na tayo eh. Pero may po, pagdating sa babaw ng tulay na yun. Yung puno. Yung puno, natanggalan ng dahon eh. Ako may ko, kaya hindi ako nagtakot kasi. Wala namang po ulan dito kanina. Hindi namin kayo nawala. wala nga po. Dating namin dito sa may dapat na SPTEX kami. Dito kami sa National Road na dinaan ng waste. Ah. Yan na. Kain tayo. Tayo tayo. Kain kuya. Sabay-sabay na po tayo. Babad sa dagat. Kuya Biggs. Ayan. Yan, pakilala ko rin pala sa inyo pa si Paring Biggs. Si Kuya Bill. Kuya Biggs, siya po yung ating Tour guide. Magiging tour guide nyo. kasama ko ng isang buwan. Kain po. Kanya-kanya na lang. Bangkuan. Sige, okay lang kuya. Maganda na yung iba. Share-share nga lang. Convoy na. Bigyan mo si Kuya. Sabay na sa Bigyan ating mo lang si kain. Kuya.
Doon ka kasi ay, Kami sa manong. Kutsara, ping. ima-ima kami. Kain lang. Samahan tayo. Ate. Kumain na daw. Dali mo ta. Kasi ano po man tayo, irungan lagi dito. Mga tayo. Kain na eh. Punya dapat ko. Hati. Hati kayo. Datan ni po, kalamansi ata kin sili di. Naglagbagang sila. Ay, sarap ng ulang. Hindi nga nang kain. Gutom yan. Sakit balikat. Sipot na na. Ba't ka matulog kayo? Yan, ay matulog ka. Sa unga ni Anteligaya. Bulag na bulada. Ayun ba tayo? Pauwing ka na lang. Madalagan na una yan. Anteligayan. Ngayon masundan yung daanan. Pauwing kayo mag-isa. Wala, kain. Kain na. Lagay nyo dyan. Namin day one. Ito, nilunod yan. Nagbuo. Ay, kwan. Yung kalamansi yun, yung kalamansi yun. Kain na peng. Nalalaro ka kilang. Nag-ima-ima kami. Dito ba yung mga tapak? Hindi. Sa Pangasinan balad. Ano nga yung tayo mga balad? Mas makapangan no, manglima. Mga kila. Mga tingin Mga kila. Oo. Wala. Mali naman yung inasabi niya. Ano? Tama mo na lang. Kurang dati ito pila eh. Kawai. Mangkila ba? Patinsaratay ka Kayo na. po ay. Ambot, nalabitis ka. Sige na. Kumain na ako. Kasi ba? kanina kumain na ako. Nagkakamot ako kasi. Hindi pwedeng malipasan ng senyor. Dito ka natin. Yung tatanong ko dito. Kayo po. Hindi, doon. Nagbadumas. Kasi mo? Ito yung sidanga. Tuwan. Pero dito ito stay na lagbanga. Nangyado. Nagado. Hindi pa nakapag-prepare niya na. Ba? Hindi pa pa? Hindi pa sa lagay na ta? Biglaan pa lang. Hindi pa nakapag-prepare. Madami na po pa. Wala nito ko. Pinakbit lang is okay na po. Lagyan niyo po. Sarap din yung Sarap ng gulay. Hindi kayo maniwala sa Amerika, isang talon, $1. $1, Ginto isang po. talon. Siya ang naghatid sa akin sa airport nung umuwi ako ng linggo. kararating lang. Gimas. Lutaw? Ba't ko nang tagdadidag, damawag ka, agluto ka. Wala mabalas. Mas daawan na, kapay na ko na kingaman sinakina, diabetes ka ma. Pero basta agin iniksyon na Mag-insulin na po kayo. ang insulin na dyan ay nakapakanan. Kamang marawag ka, kung mamato kay. Bakit tata, agin iniksyon na. Para mawalan ng kwan. 3 months, tapian awan gana nga mga. Man. Prima. Para mawalan siya ng ganang kumain. Hindi siya kain. Yun palang ituro ko sa yun, ting. Narawag ka ka mga talaga, kasi bawasan kung na nag-doktor ko. Kasi sigarahin mo si Dam na di naimas lang ang mga talaga. Dumat ka na. Yung DJ ni nga ako na, awan ramraman na. Ore, ang sigang katibangos DJ, ipalapal mo, ang pa'y madurdod. Ang madurdod na nila. Hanggang agatang tiko ako na, isigsigan ko lang ni DJ dahil pampanong. Manong John, dito na kami. Kain kuya. Kapatid niyo po si Manong John po. Ay, pinsan niyo po. Kayo po nakatira dito?
Nalaing ka, gluto ang ron. Niluto amin nga ba? Niluto amin? Nayan. Bati niyan tinigay. Si Bati may Jay may isa na. Si Bati may Jay may isa nga ro doon. Baro ka. Baro ka kaya? Hindi na rin. Mana? Nagawa ka barasang may ka at abay kinatanay. Si positive kit negative. Maligo ka? No dragon fruit si mother da, taga-tarlac, singer na isuda ko na. Talaga nga hang kamumahang na makita kida agad ang ata. Pinirmi kami nga mababantay kita, pati panagsik kayo. Bakit pa yan kita nagsik ka? Kunak, no doon nga, si kami kinimanang ko ka, dajay doon nga lahat nga bunobong ka, tigtawlaan ka, malpas me. Nalay nga gagsik ka iti. Sika kami kinimanang ko, parbangon, gabta kami akwam. Ang ngarod ng tipasing nga na. Naabak ng tipasing ng tipasing nga. Ijay kway, ijay pagturugan nyo, okay, ajayin, pati pag kwa. Nanatayan ko manay, daan. Wala matsukin da, tanang grocery ako naman, wala matsu hotdog, wala matsu daman me. Kompleto man, tanang grocery ako. Thank you, te. Thank you po. Oh, Balik po kami sa sunod na araw. May bagay. Bago po kami po. Surprise kung kuna na kanya. Tisbis lang o din. Kaya nalulog pa. Tara. Kami nga ro na. Wala, wait. Thank you po. Wala, kasabli kayo ito. Subli kayo ito. Pagkain. Salamat po sa pagkain. Salamat po sa masarap na hapunan. Salamat po. Okay. Sa pinakbal. Thank you po. Kung talang kayo dito, walang kanyan. Okay. Buhat na naman ang gamit. Tutuloy tayo sa bahay ni Manong Jun, sa anak ni nanay ko rin. Wala kasing nakatira doon. Tayo pa lang unang matutulog. Saan punta nyo guys? Kadami nyong dala. To the moon. Yung bag na yun antipasing guys, punong-puno yan ang dress nyo pang 100 Island. Ito yung tablay na. Wow, luwang naman. Luwang naman ang bahay ni Manong Jun. Walang katao-tao dito, guys. And guys, bukas tuturo namin kayo sa aming bahay, bagong bahay. Sindig-sindig dyan. Charot. Oh, di ba? Ang ganda ng ating bagong accommodation. Oh, kape. Oh, may kape dito. Oh. Tapay ka pa yung makaptop. Ay, yung thermos. Andyan. Ito magigan ito, terus pintas nga balay o magigan. Nagpintas man eh. Sala na, kung sinong ano dito, Maganda. Akit na tayo sa taas. Ituturo tayo ni Kuya. Makapaulaw, Mag. Ang ganda pa ito yun eh. La kayo. La, saan na kayo? Third floor na to na. Kaluwang naman po. Gusto niyo dito na tayo lahat, oh? yung isa lang yung may aircon doon sa baba eh. Ay, sa po. Oo, kaya lang masikip. Kayo. Sino dito yung ano? Ano yung sabi nyo kanina? Mga lalaki. Ito po kasama nante. Antay lang ka na. Diyan daw yung gaya. Diyan ka nante. Kayang-kaya. Ano ba yung karir dito? Ah, ito yung sa inyo. So, ganoon. Ganda naman po dito. Balay mong manong dyan.
Tika may ginsan. Hindi ko napatayin. Kaya nang bahala kung saan yung gustong pumisto. Sige po. Baka maghanapan kami dito ah. Hindi, May surutatan pala naman. paikot lang yan. Ikot lang pala. Tirit yan, tiris. Tirit yung sa harap, tiris. Sabi ante, doon ka sa taas kaya ikaw yung ano, madam. Ikaw ang madam kaya sa taas ka. Ito na sila oh, meron dito. Ay, termos. Hindi termos yung... Heater. Tubig. Nandito yung mga ano. Delikado kung magluluto. Hindi ko alam kung anong nilagay nila dyan. Basta yan. Lay, may bigas pa oh. Bigas na yun. Di ba may dala tayo? Mabalik na gamitin natin siya rin po yan. Oh, pwede lang kasi yan. Ha? Gula si JJ, may liguan mo. Wow. Ha? May heater. Ay, ande. May heater. Ah, May heater. Para di malamig. Oo, kapag gustong mainit, pwede. Heater pa kayo, init-init. Nagapainit po tong mga to eh. Anong kakainin sila? Opo. Thank you po Kuya Vince. Ano pa? Okay na po yan. Wala daw yung partner, wala. Wala na po. Ayaw nila maghiwa-hiwalay. Ayaw yung Mia. So yun guys, bale dito na po tayo matutulog. Yung binabaan po namin kanina, si ano po yun, Nanay Kuring. Nakilala lang po namin sila kasi mga solid BFL, ayan. So bale nakakausap na po namin sila sa Facebook. Ayan. So, in-invite din po kami dito na makarating. Nung ano pa kasi, nabubuhay pa si mama noon. Nung nagkakausap na sila ni mama, si nanay po rin pa kasi mama. Kaya ano, puro sila nagapanggalutukan, din namin sila maintindihan. Panggalutukan. Parang yung tawa mo, gagalato ka. Panggalutukan, ayun. Ayan, thank you. Ginatuta. Ano? Panggalatin. Sabi ng Tiligaya, bakit nag-iba daw yung salita ng panggalato? hindi man daw ganun dati. Yung ngayon daw hindi niya na maintindihan. Baka iba yung sa inyo noon. Ito hindi panggalato ko yun, nagailatan. Parang iba yung punta. Naintindihan ko ngayon. Kasi matagal na siguro kayo din yan. Naintindihan Ako naiintindihan ko pero yung iba eh. hindi ko na rin maintindihan. Kaya parang nakaka-relate kami doon sa salita nila. Kasi si mama lang talaga yung nagsasalita ng gano'n. Kahit hindi namin naiintindihan, si mama lang nagsasalita. Eh, parang ba yung ano namin, yung ano ba nga? Parang yung pakiramdam. Parang yung pakiramdam baga namin sa kanila. Parang ang lapit-lapit, gano'n. Ayan, thank you so much po kay Nanay Kuring, Supangan, and family. Ayan, thank you so much po. Magandang accommodation. Yan. So, bukas po ang ano namin, ang... Antok na yan. Ingat kayo dyan. Doon lang yung bahay niya. Antok na kasi yan. Doon lang yung bahay niya sa kabila. Gusto niya nang tapusin. Kala ko tapos na eh. Kapupunta lang natin kanina. Ayan. So, ang plano namin guys, bukas is punta kami ng Bulinaw Falls. Ayan, 1 oras daw po ang biyahe mula dito hanggang doon sa Bulinaw Falls. And then, next day naman sa 100 Islands kami. And then, pauwi na po kami noon. So, ayan guys. Pauwi na ng Mindoro. Kita-kits sa harvest ng palay. Nag-aantay na guys yung aming palayan doon. Nagayak na nga si Kuya Dan. Ayan guys, dito ang mga senior kasi ayaw daw nila dito dahil dito yung tama ng aircon, malamig daw. Tsaka pala ihi kasi sila kaya gusto nila dito sila sa baba. Ayan, thank you Manong June at kay Manang Irene Supangan. Ayan, salamat po sa maganda niyong bahay na aming natuluyan. Thank you so much po. Para din po kami naka-hotel. So, ayan guys, good night po. Good night. Good night po.